pong gagawin ko. Ngayon, nakuha mo na ako sa kanya. Magpahinga ka muna ng palakas. Dahil alam kong babawi siya sa atin. Alam naman ko. Teka, boss. Bakit po ba natin siya kinakalaban? Wala ka nang pakialam doon. Try mo ako. Babawian ko yung dalawa. Makita ko talaga sila. Todo-todo ko papatayin yun. Ayun siya!